Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Albay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo? Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Yoli, Ma'am Pebulata, Sir Jonathan Mondragon, Ma'am Joy Cargullo, Manong Bronx, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na tabi, Sir Max Biron. Merry Christmas! Wednesday na po kita ngunyan, petsa 17 kang bulan na Disyembre taon 2025. Walong aldaw na sa natabi, Pasko na, sinta ko. Pasko na palan, sintya ko. Sabayan po nindoan sa indong lingkod, sarang oras kita, 7 to 8. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, syempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. December 17, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre po, duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan? O ninanggad ang dapat nindong tandaan sa mga okasyon. Pag day po kamo imbitado, day po magduman. Day magduman, pag day po imbitado. Tama lang supog. Day ka imbitado baga dyan sa gate, may may mga reception baga dyan. Adi, ano tabi nga sir ang pangaran mo? Tailingon tadig di sa listahan. Magiling sa listahan. Ang sungaran mo? Ngaya buraot na libakiro pa. Ay sir, dahil man tabi digdi sungaran mo sa listahan kan mga imbitado. Lang supog. Lang supog baga. Dahil ka man digdi sa listahan, maano ka? Nako. Diba? Nasupgan ka? Iyan permi ang tugon ko. Day tabi magduman pag day imbitado. Siyempre mga tugang, saropan tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na sumuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nagkakaramgan. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawada po kami Lord. Lord, sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi rin. Imbitado pero day nagduduman. Ikasan na ngayang imbitadong day nagduduman. Live na live! Ngunyan pong Wednesday, December 17, 2025. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sarabay minapaabot din maugmang patarta sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga
kabayanan. Gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Siyempre pa, kailangan si Manny Moxey, Mr. Bulbutan sa Bicol Net TV. Oy, good morning tabi batchmate. Si say ini. Mamas ko po tabi. Iyo ah. Morning man kay Sir Edwin Sistina. Kumusta Panduang Aguinaldo? Ano tabi, nag-Aguinaldo lamang ka mo? Ako ngayon, nag-Aguinaldo ngayon ako sa Bani. Turog-turog. Di kay Madam Joy Cargulyo, kumusta? 8 aldaw na sana. Pasko na tabi, Ma'am Joy. Ano lamang ang plano? Ayo'y magsiawit. Dahil nang ngayon, dahil ako ma-imbitar sa imo. Dahil ka man nag-abo. Ang imbitasyon ko, dahil ko talaga na naman kayo ni Tabi Manong Bronx ang madadagit sa ko. Anong tig-imbitaran mi ka? Di ang nakalista duman Manny Moxey. Kailangan man magduman si Buraot na Liberto Bunaventi Bunto. Merry Christmas tabi sa imo idol. Yo. Ma-share kan sa indang mga dit man na blessing sa buhay, maski na nga ni kita nagtitios-tios. Naman po sa gigibuntang pamaskong handog 2025 sa petsa 24 na po yan. Next week na po yan. Salamat unon tabi. Siyempre ang nainot dyan na permiman sa tuyang nagsusuporta, nagsishare kan sa iyang blessings. Si Manong Bronx, sa kasininang si Ninang MG Regino niya, permi yan. Si Sir Edwin Sistina, si Max, Mr. and Mrs. Max Biron na yaon dyan sa Canada. Midbid mo ni tabi Manong Bronx si Max Biron. Iyon is so mauragon kay tumina kawat ki baseball. Iyon is so pigsasabi kay to na sadit sana pero malanit. Iyan si Mr. and Mrs. Max Biron. Yan doon sa Canada. Islam maharap message nyo lang yung lingkod so mandirit dito dyan pagpunta yan may share taman lamang tabi sa satuyang mga tugang na mas tios pa sa to tios mambaga kita ay ka nga ni nga Mr. Hulbutan saro ka man na dapat ayudahan salamat to nung tabi makapaugma lamang kita kay pamilya at least may paguro-harampangan lamang sa Noche Buena. Gwa ka sana dyan kimaluto. Ano pa ma? Buhay na baga. Importante yun bugas. Yun. Guro-harampangan lamang. Lumuto siya na kisarong kilong bugas dyan. Sir Edwin, salamat ha. Ako bilib ako digdi kay Sir Edwin na Sistina. Ako manini politiko. Tios maninin pamilya. Pero yaon. Tigdaw pa kayo sa mga politiko. Sa mga politiko, siging tarago ganyan. Burungog na pati si Edwin. Burungogon. Pero pag may eleksyon na, iyo ang biyo nag-aapon. Iyo.
kang ma-eleksyon nga ni dako kung sinarayumahan nga Mr. Hulbutana may sponsor nga ako sa programa ko bay na ya ako ko kay po na sponsor mo family ma-eleksyon may sponsor pundoy nindo ako dyan artiyong kaman nga labot ko yo salamat to nun tabi kay Mr. and Mrs. Paul Bibal kay Sir Paul Bibal salamat kay Art Blanquisco Jr. kay Manay Edna Barquilla salamat kay Sir Art si Saypa oy kay Barangay Captain Susan Nabur kang Barangay Estancia salamat tabi ka isay pan dapat pasalamatan ta so iba day pa dahil mo na pasalamatan ta day pa ba basta nag-uroki na nag-okay sa na Ma'am Lulu salamat iyo so pamaskong handog tatabi sa petsa 24 na yan pwede pa man maghabol sa iba kasi importante yung tabi bugas, noodles, dilata o asin iba pa anong mabaro-baro ta dyan pagtsargaan na sa natabi nindo ha taon-taon taman niyang pigigibo tabi Sir Albert Bonabinte bilang pasasalamat man sa satuyang mga o kaya bilang pag-share taman in blessings although kita tios man i-share taman lamang sudi taman lamang na baro-baro dyan i-share taman duma sa mas tios sa tuyang ayan majikas da si Manong Bro ay Manong Buraot kaya dahil kakasubang ginaimbitara na wala kang imbitasyon kasud mamanaw maray pasubang nga imbitasyon kung iba tinaw ko sa imo kasud ma Christmas party kang Albay PPO iyo Christmas party man kan mga police station o kasuod ma nag-imbitar sa ko sa tabako sumali na ni saro di ako kini dumana kaya dahi nga kan uragan sa imo imbitado ka na nga ni dahi ka pa nagduma ay napangyari tayo sa kinaba pasensya na tabi ta aram naman sa nabaganin doon na nagdadayit ako abo ko ngunyan makakaon kilitsyon tanda nindo ya duman nga ni sa Albay PPO ang binanatan ko sa natabi manong Rodel so mga prutas-prutas na sabi sa ko ni PD Nunez ano kaya sir ta garing kaya puros prutas at ikaon mo niya ko sir atin lang to ha nagda-diet ako ulukod sa ko si PD o yung kaya di sige kaya marami pa naman tayo dito pagkain oy Sir Jonathan Mondragon good morning po Sugan man tabi Sir Jonathan Mondragon ako sunada dagitan tayo ako nagduduman imbitado ka nga ka nagduman ako nalugod sunada kita si Manong Rodilda arabo man da siya ipag-invite nagkakaturog da siya katurogin daw sa nangyaya yo oy ang Department of Health data mga tugang Department of Health Bicol naka-alerto na sa posible databing mga firecracker related injuries iling ko dyan sa may terminal dyan sa may gilid baga kang along National Road dyan sa Barangay Pawa kang Tabako dyan sa atubangan kang City o kaya Bureau of Fire Protection may mga tindahan na dyan mga paputok
manapait ni handa na da so DOH Bicol. Ang maraykan dahil na ipagbawal ng mga paputok na yan. Mas Maria, kung baga magpaputok tabi manong Bronx sa laog, ay ka magpaputok sa luwas. Delikado yan, may posibleng makadanyar ka dyan. Pag nagpaputok ka sa laog, yan, safe na safe ya. Yo, oy, niyo, dahil tatig pasipara sana. Ang apsi mo mga tugang, naghahanda naman. May mga paghahanda na tabi, kasunod yan kan sa mga paglangkaw kang aktibidad kang bulkan mayon. Bising-busy kita, sumayon, sige man napapansin, nag-aalburuto. Pero nasa alert level 1 kita, dahil pwede may maglog dyan sa 6 km permanent danger zone. O ni pa, ang mga pulis, tabi, mga tugang. So mga pulis, dai sisilyoan so sa indang mga service firearms. Ganyan da tabing holiday season. Taman ta pagsilyoan mo, and then maputo. Paano ang pagpaputo ka? Pag sinilyoan mo, and then maputo. Yan tabi mga tugang, mga kabayan na sa tuyan. Mga riparuhon nganyan tabing Miyerkules. Apwera kang, ano ba ang gusto mo na matanggap na regalo ngayong Pasko? Sige daw. Oy, ay Manong Bronx, first time ako nakagana sa parapol duman sa paapod sa media night ni Regional Director Miranda, si RD, subagong RD ngunya. Aw tabi Manong Bronx, maswerte pala ako duman sa pigpapa na baga, so pigpapaikot na ruleta. Pero pag-abot sa mga bunot-bunot, day ako. Jesus, tanataymingan ng gatabi, Manong Bronx. So pangaran ko, luminampas duman sa pangaran ni Rodel. Nakagada ako sa rapol for the very first time. Kung man mga parapol kito tabi Manong Bronx, narumduman mo parang 10 na sa naso, 10 kami, tapos 8 sumanggagana. Iyo, saro na ako duman sa duanday ng gana. Yugo-yugo, dakulao ng tsansa mo, ha? 10 kamo, tapos 8 manggagana. Inay, duman sa duwan day ng gana, saro ako duman. Pagkadimalas ko sa rapol. Pero duman pa lang sa pigpapaikot na ruleta, nabalo ko sarong banggi. Kaso rin ito, kapitsa 15. May tripon man so mga imbitadong taga-media. Ayan, mga imbitado ha, so mga imbitado sa ng taga-media niya apong duman. Autan na sa wisawan man so pangaran ko. Tapos unan matindi tabi Manong Bronx. Pagkasawisaw kang pangaran ko sa rapol, biglang nawara ako. Binayaan ko si Manong Rodel. Baka ako tipakan pa ini yung ginanahan ko. Binayaan ko. Nawarang bigla ako duman sa parte. May daya ngaya surulita, daing grasa, kaya sa pagtaririk, luminampas ki Rodel. Nangyari. Bigla ka magaganyang nawara. Kaising makulugo na subitis ko. Day ako nag-inom. Tig-inom ko sa bulong. Nangyari. Ay, alas 7:26 na tabi mga tugang mga kabayan.
Aramon tamonan magiging kamugtagan kang panahon ha ta gari dakol naman ang mga weather system ang nagkaka-apektar sa tuya. Minabigla sila bagang gari alamag yung uran. Ayo. Aramon tamona sa pag-asa ha. Nganing Maria sa tuyang lakaw-lakaw ngunya na mapasko. Yo. Yaon ang pag-asa tabi. Good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. 4 na weather system ang nakakaapekto ngayon sa bansa at lahat po yan ay nagdudulot ng mga pagulan sa iba't ibang bahagi ng ating kalupaan. Yung shear line po natin ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon at ito nga po ay nagdudulot ng halos maghapon. Inaasahan natin magdudulot yan ng halos maghapon ng ulan sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon at ilang bahagi din ng Southern Luzon according sa ating forecast. Samantala, ang Northeast Monsoon o amihan patuloy din na magdudulot ng maulang panahon at malamig na panahon sa natitirang bahagi pa ng Northern at Central Luzon. Yung IDCZ o Intertropical Convergence Zone ay nakakaapekto din ngayon sa katimugang bahagi ng Mindanao at inaasahan din natin magdudulot din ng significant na mga pagulan dito po sa southern portion ng Mindanao. Maya-maya nga lamang po ay tatalakayin natin ang mga lugar kung saan ay nakapekto ito or kung saan nakakaapekto yung intertropical zone. Samantala sa natitirang bahagi ng bansa, easterlies naman na nakakaapekto. Ito po yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. So sa pagtayo po ng ating panahon, magiging maulan pa rin sa araw na ito dito sa Cagayan Province, Isabela, Nueva Vizcaya, sa Quirino Province, maging sa Aurora at Quezon. Yan po ay direktang epekto ng shear line. Ito po yung salubungan ng hangin na nanggagaling sa northeast at yung hangin na nanggagaling sa east o sa silangang bahagi ng bansa. Yung confluence o convergence po ng dalawang air mass na ito ay nagdudulot o nag-generate ng mga kaulapan na siya pong nagdudulot ng halos tuloy-tuloy na pag-ulan. Kaya't nariyan pa rin ang bantaho ng pagbaha doon po sa mga nabanggit nating lugar dahil nga sa patuloy na ina-expect nating pagbuhos ng ulan. Samantala, dito naman sa Batanes, Apayao, maging dito po sa Mountain Province, Kalinga at Ifugao, asahan natin ang maulap na papawirin at may mga pag-ulan din dahil sa amihan na Northeast Monsoon. Gayon din sa Metro Manila, natitirang bahagi ng Central Luzon, maging sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon, doon sa Ilocos Region at sa natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may posibilidad pa rin ho ng mga pulupulong mahihinang mga pag-ulan any time of the day. Yan po ay epekto ng Northeast Monsoon o amihan. Samantala dito sa Bicol Region, asahan din natin ang maulang panahon. Sa araw na ito, mataas ang tsansa ng mga pagulan dahil naman po sa epekto ng easterlies o yung hangin na nanggagaling po sa silangan. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin natin, pero nariyan pa rin yung tsansa ng mga isolated thunderstorms. So mga kalat-kalat o mga pulupulong pagkidlat, pagkulog anytime of the day. Kaya't saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at extra ingat po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dito sa silangang bahagi ng Northern and Central Luzon kung saan ay direktang apektado po ng shear line. Sa Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio ay 15 to 24 degrees Celsius. Sa Lawag ay 23 to 31 degrees Celsius. Sa Tugigaraw ay 22 to 27 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 25 to 30 degrees Celsius habang malamig din po sa Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. Dahil din sa easterlies, patuloy rin ang mga pagulan sa northern at eastern Samar, maging dito po sa southern Leyte at sa Caraga region. Yan po ay epekto ng hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Yung Intertropical Convergence Zone ay nakakaapekto sa katimugang bahagi ng Mindanao at ito din po ay inaasahang magdudulot ngayon sa araw nito ng maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog dito po sa Davao region, Soxargen, maging sa Zamboanga region at sa Basilan at Tawi-Tawi provinces. So sa ating mga kababayan dyan, patuloy natin pinag-iingat at magdalahon ng mga pananggalang sa ulan.
Sa natitirang bahagi ng Kabisayaan at natitirang bahagi pa ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at asahan natin ang mga localized pa rin ng mga thunderstorms o pagkidlat at pagkulog anytime of the day. Sa Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 26 to 31 degrees Celsius. Gayon din, sa Iloilo ay 25 to 31 degrees Celsius. 26 to 31 degrees Celsius din sa Cagayan de Oro, 24 to 32 sa Davao, 23 to 32 degrees Celsius sa Zamboanga City at maging sa Puerto Princesa City naman ay 24 to 32 degrees Celsius, 26 to 31 degrees Celsius naman sa Kalayaan Islands. Sa kasalukuyan nga po ay in effect pa rin ang ating weather advisory. So, sa araw na ito, possible pa rin yung 50 to 100 millimeters of rainfall dito po sa Cagayan Province, Isabela at Aurora. Yan ay po epekto po ng shear line. Kahit sa mga kababayan natin dyan, doble ingat po ang ating abiso, lalong-lalo na po yung mga mabababang lugar o low-lying areas kung saan ay inaasahan natin ang patuloy na bantahon ng mga pagbaha. For tomorrow, nariyan pa rin ang banta po ng mga malalakas na pag-ulan sa Cagayan, Isabela at Aurora. Yan po ay dulot pa rin ng shear line. Kahit magantabay po, patuloy na magantabay sa magiging updates ng Pag-asa at patuloy po tayo mag-monitor sa mga weather advisories ho galing dito sa weather forecasting section ng Pag-asa. Samantala, wala rin ho tayong gale warning na nakataas ngayon sa ating mga baybaying dagat. Although sa ating pong pagtaya at sa ating nakikita sa base sa ating data ay moderate o katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon ng karagatan sa malaking bahagi ng northern Luzon. So, ingat pa rin ang ating abiso sa ating mandaragat, especially yung mga gumagamit po ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise for today is 6:14 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:30 ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Bako lang saro, bako lang duwa, bako lang tulo, kundi apat na weather system ang nakaka-apektar po sa tuyang panahon. Yaon dyan permisi amihan, makusog na so amihan adi ay malipot-lipot na. Yaon si Sterlis, yaon si Shearline, yaon si ITCC. Kaya araw kaya ng panahon ta, pero misa na magdaraki panangga sa ora. Lalong-lalo na sa mga nag-aaraginaldo pag-arog kay ni Rolawasan na sa mga jacket. Problema kay ni so arog kay Manong Rodel tabi Manong Brong. Arog kay Rodel na dahil man lamang kimakukupo-kupo. Anong kupo niya? Kailangan man niya supuon kang batag. Baloon mo tabi Manong Rodel, kupuon mo supuon kang batag. Kanya na malipot-lipotan panahon, umanap ka kipon kibata. Kilion mong batag so ano ito, kalibo, sutig sa sapot baga. Durda ko lamang ang puon ka ito. Yung pagkupo-kupuon mo. Lityo mas ka ngaya. Pag kinupo ko ngaya supuon kang batag, mas malipot pa ito. Makamakan mo, pakupon mo sa punkan batag. Abo mo sa punkan batag, di sa palakpa. Lipot baga ngaya ang punkan batag. Pangyari sa kinabahan. Alas 7:36. Serbisyo Asin Reparo.
pasalamatan tanan mo na sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat tabi, salamat, Merry Christmas. Siyempre mga tugang ang programa ng inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. Ang Kapos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Salamat. Dyan po kamo magtiya sa loto ha. Bako sa witing. Sadakupon kamo kan mga pulis. Siyempre, kasabay tanaman tabi Manong Brong, ang Best Cafe. Best Cafe Green 6-in-1 coffee. Tugon mo yan. Tabi Manong Bronx, makapi kita. Best Cafe. Best Cafe Green 6-in-1. Salamat kay Pading Romy Bulanti. Maray pa nga Pading magkapi-kapi ka. Kaysa magpaparataklab ka mo ni Manong Bronx. Namo-monitor pa lang kita tabi Manong Bronx. Bangang nasa safe na lugar na kita. May nakaka-monitor sa to. Imbis ngaya magpaparataklab ka mo kay itong gintanlad. Uni ngayon proponindo Best Cafe Green. Kaya ka na sa na ngayon nagkakapirila. Inay! Yan po mga tugang, mga kabayan. Sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Yo! Alas 7:39 na sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa, alas 7:40 na. Tas kasunod ng oras. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house.
Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sumayaw ng chat. Siyempre ang oras na yan daraman po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, Capos Bilo Lotto Outlet, asin kang Best Cafe, Best Cafe Green, 6-in-1 coffee. Pwerte nga yan na pantulak sa Jintanlan, sabi ni Manong Brong. Good morning tabi, Ma'am Gina Malaginyo Cavite. Anong sayate? Sige po mga tugang, ako mapugraraya sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana. Inyong pungal daw kita ni na Miyerkules, Wednesday na. At 17 kang Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang. Ano pa pigalata? Diretso na po kita! Serbisyo Asin Reparo. Di 8 aldaw na sa natabi, mapasko na. Magayon pagpaparorestoryahan ining mga kaliwat kanan na mga party-party ngunya na di. Halos so sa tuyang mga politiko, siyempre, imbitasyon digdi, imbitasyon duman, parehas miman, may mga paingurag na imbitasyon. Kasudma, ang problema, taday kita dinumanan. Urag-urag naman, daragito naman sa tabi Manong Bronx. Pasensya na tabi, pasensya na ta. Uni kaya, sabi sa kuya, may kauron ko susaron doktor. Ikaw alay akong doktor ka susarong aldaw. Agayon-gayon na doktora. Ngaya, noy, ay ngaya, sir. Ilingan ngaya ang resulta kan sa imong laboratory. Oh no. Manong Brooks. Dangagong ka ngaya. Imbis day mo naaraman, nagpa-laboratory ka. Bakusan naman ng Bronx Laboratory, pati x-ray. Istorya ko sa imo kung nata. So paghali ko baga dyan sa imo. may kasugpon pa itong istorya. So paghali ko baga dyan sa imo. Maurag susisyon ta. Auta na palaban pa ako sa ibang sisyon. Naguli baga ako maaginaldo na. Kaya naku ako sa premyo ko. Manong Bronx. Nagkapirilay bagay. Kaipuan pating x-ray yun. Nata ngayon ano ka? Baka ngayon nakalunad ka sa kalisa. Dahil problema sa kalisa. Pagbaba ko sa kalisa. Garimasan ako sinikadan kang kabayo. Ina pangyari ni. Pero ho ni tabi i-share ko lang sa indo. Ngunyan tabing Christmas season, day talaga maibitaran na day magkakankan sutong. Bata ang kadaklan mo yan tighanda. Wala naman ki mga sira. Wala man ki gulay. Mahiling mong handa dyan. Perming may lechon, karne, baka man yan o orig, taday man kiupor, manok, pus, mga kulitrol. Ang mga ngunya sa mga party-party. Kaya tabi, sa mga mahilig sa mga partihan niya, ingat-ingat tabi kamukan mga pagkakaan. Ayo. Gari dinaya tatabi Manong Bronx sa dirita. Kaya sinangayang bawal yung pabinanata. Gari taman sa naso sinabutay sa dirita. At anang aram na ngayang bawal yung pa dinali nindo. Adi sa paron nga nindo so premium nindo. Diyo.
Sabi sa kuya kan doktora, bata magayon kayo, nalingawan ko garing sa pangaran. Tarasupog akong kaputon si doktora kung ano sa pangaran niya. Siyempre, rilingon ko daw duman sa resita. Tagariyawan duman sa pangaran ni doktora. Hindi yun. Mag-ingat ngaya tabi, sir, sa mga pagkaon, lalo na ngayon niya na mapasko. Sa mga handaan mananggad baga, talagang matatakaw mata man, takaw tingin. Pag may litsyon kang nahiling dyan sa randaan, sus, galing mo na baga tulos na maray nga kini sugudon tulos yung litsyon na ini. Ito pala, sa pagpaparakaon taki mga arugan, may problema. Lalo na kitang nagkakaedad na, si Redwin Sistina. Maray na si Redwin, tapirmisa na ini yung gulay. Pighanap ko sa mga harandaan, so gulay. Lamang nga gulay na nato, gulay na tingkay. Sa mga harandaan ko dyan na mga Pasko, kada yun yan, may mga sauce, spaghetti, kung ano-ano. Basta dahil ka dyan makahiling, bihira ka ngunyan makahiling, may handa na sira. Tabata ang sira ngunyan, mas mahal pa sa karne. Ang presyo. Kasud duman sa Albay PPO, may nahiling ako na in-steam na sira. Iyon na sinupakan ko, tapos lumpia, suppress lumpia bagatabi manong Bronx. Iyon na sinupakan ko, tapos day nga dito yun na maluto. Kabis ako ni PD, garing ano'y ang pagkaon mo, ikasa na nga nahiling ko digding dakula nga yan lawas mo, pero nga kaon mo dito yun. Pagkupakan ko sa naso, mga prutas. Prutas. Nga nasos ako si Provincial Director Nunez. Ano nga yan, sirta? Takulaon ka ngayon, tao ngayon, kaunon mo ngayon, sa dito yun. Sabi ko, Pili, nagdadayi tabi ako. Tapos pasanay ako magpa-laboratory. Surubra sa maximum tabi manong Bronxo cholesterol sa kasuyurik. Surubra. Biyo ako tig-BP ni doktora. Ngayon oy, sabi sa kuya, nga sir, ngata daw ngayon oy, tatigdadangog bagaan. Pigchikapan ako, tigdangog sudagan ko, manong Bronx. Sir, halangkawon nga sir ang BP mo. Sabi sa ko ni doktora. Yako, nganta daw yako ang doktangon niya sa nangyari yan. Pakahiling ko yako sa imo, dok. Nagralang ko sa bibi ko. Aray ko. Dahil kayo may paputok dyan. Hindi man naman nagpapaputok. Ata na. Shhh. Dahil mo na kayo may magpaputok. Taday pa ma. Yako, dok. Buda nga yan, tanog niya ang puso mo, iba. Ay, inda. Mag-ingat ka nga tabi nga, sir, sa mga pagkaon. Kung pwede nga, dahil ka na muna magparakaon ngunyan. Tabata, nga, paraskuhan ba ngunyan. Kulang na sana ni Dr. Haputon. Say ka nga, sir, nagpaparaduma. Tapos na hiling pa daman pala manong Bronx mga alak. Hindi mga alak. Kaya ako, iyo tabi, dok, pero dit man sana. Nagsigarilyo ka nga, sir. Ako, day tabi. Ay, very good nga, very good. Very good. Very good. Dahil ko hinapot pala manong Bronx. Dahil ko pala hinapot si doktora kung nahiling man naman sa resulta, so tanlad. Ang tanlad baga pambulong. Sabi ako, ang tanlad pampababa ki blood pressure. Ay inda. Kaya sabi sa ko ni doktora, nga sir, kung gusto mo nga akong mahiling, sunodon mo nga ako. O nga resita ko sa imo.
Tulong klaseng resita. Tapos nga sir, kung mamimiss mo nga ako, bumalik ka nga digdi after 3 months. Serbisyo asin reparo. Baby love. Ano ito, baby love? Pwede ito? Anong Bronx? Nakita naman si baby love. Baby love. Baby love. Ay napangyari ni. O di ako, sige, after 3 months ako, Dok, magilingan giraray kita. Ang problema, dahil ko maninagad pala ang susipin number ni doktora. Di. Naibale. Pasyaran ko sa duman sa ospital. Magsunod ka ngayon sa ko. Kapag dahil ka ngayon sa kuya nagsunod, baka ngayon duman ka sa orinutan. Duman ka na magpasuko. Sige. Ayo tabi ingat po kita sa mga pagkakaon. Lalo na sa mga nagkakairidad na kita baga takaw tingin sa mga party-party. Los minakakan kita. So sabi baga kang mga gurang na dahil na ngayon maluksuki ikos ang luwag mo. Pinarumduman ako kang kitong keriba mi. Narumduman ko ito pag madyan kami kito sa LRR Handicrafts dyan kara Manong Bronx dyan sa San Antonio. Handan kami kani nara mama ni Manong Bronx ni Chades. Diyos, grabe ang karakanan mi manangga dyan. Mga masira mo dyan ang kakanon kayo ito. May mga barbecue. Sus Maria, susaro kong kay Riba tabi Manong Bronx. Bistado mo ito. Babayi. Sus Maria, minaluwag. Sabi kan sa room, pag-iriba mi, ano na ngayon luwag mo an? Gari na ngayon day maluksuki ikos. Gari na ngayon day maluksuki ikos siyang linawag mo. Uni na, dahil nauubos. Takaw tingin. Sa bagay, pobrehon man kaya, primerong pakailing kikauno ng mga masisira. Sus Maria talaga, ikargan sa sarong plato. So sabi dahil man agad maluksokan ikos, ang iluwag. Tapos dahil man nauubos. Baka masiramon kayo dyan ng barbecue kayo ni Chades dyan sa LRR Handicrafts kayo dyan sa San Antonio. No, pag garian ito, October yata ito, nandiyan kami. Pagbulan kan Rosario, dyan kami. Dahil pwede si Manong Bronx. Dahil pwede pigsabi-sabi. Di, iyan. Maiwasan databi sa mga matataba na mga pagkaon, lechon, basta mga baboy-baboy na yan, tapos baka. Kaya lang ang problema ngunyan, ining mga sira, kamahal kang mga presyo dahil po maukulon man. So ibang mga saradit na mga parasira, nadidipisilan tabi na maggalawod. Arog kayo niyo. Apat na weather system ang nakakapiktar. Maski na nga ni deki mga gale warning, pero rock and roll ang dagat. Maukol ang dagat. Kaya ilinga po nindon mga presyo kan sira. Mas mahal pa sa karne. Kaya ang gigibulugod ka sa tuyo mga kababayan, minatsaga na karne na sana. Pero yun ang nga niyan. Problema kita pag magpapararog ka. Kaya sabi ko, iyan tabi ang rason ko nga day ko tigsisipot sa mga imbitasyon tabi nindo. Bako man sa maarti kita, kudi pig-ingat-ingatan ta naman ang sa tuyang buhay ta. Gusto ta pa man maglawig-lawig ang buhay ko. Yaon sa nasa ang pagkaon, yaon sa na yan. Ako sanay man ako sa tios. So sinabawan sa nanganing ugbuski na to, nagkakaon na kaya. Isabawan sa na yan ki tubig, tapos iwisikan ki asin na may pampalasa, pait na ako kaya. Sanay kita dyan.
Yan mga masiram na mga pagkaon. Yaon sa na yan. So pasensya na tabi ang pinakarason. Bako sa artihon ako na pag-imbitaran. Tadakulon na dadagit sa kuya. Pag-imbitaran ka na ngaya. Artihon ka pa ngaya. Artihon ka ngaya. Dadagiton sa kuya. So tama na muna yung re-restoryahan tayo. Basta iringat po kita sa pagkaon tapos pag-inom. Di magpaparirinom. Ano makuha nindokan mga pag-inom na yan? Kuluglaman kipayo. Manong Bronx, natatasigin nindong irinom. Anong benepisyong makukuha nindo sa pag-inom? Sige na, pwede man ka mo mag-restoryahan na din nag-inom. Ikaman daw ngayon mag-restoryahan na din ka mo kikurarampangan lamang. Sabi kang barkada kong paraino. Ara mo ngaya, daing siram ngaya mag-restoryahan. Nagharampangan ka mo na daing nag-iinom. Taday man, hilinga, baloan nindo. Magarampangan ka mo barkada. Daing nga ni 30 minutos, may mahali dyan. Dayan matagal na mga perang oras na nagharampangan ka mo, na-restoryahan sana, na daing nag-inom. Baloan nindo, nga-restoryahan sana. Isus, alabao na ka ng 10 minutos, matiniran dyan. Pero kung igwa kialak, ng pigharampangan, abuton ng kiuras. Buda ngaya, pag nag-iirinuman niya, minatalion niya ako. Tubod ka mo kaya na pag nakakainom baga, sabi nga ni, ang nasusukat daw ang tunay na lalaki pag pinainom mo. Baluanin daw ngaya medyo gari ngaya diskumpiyado ka ngaya sa barkada mong lalaki. Painuman mo kiala. Mahiling mo yan. Diyan mo mahiling kung lalaki yan o babayuti. Pag nabuyong na yan, pag ang tagay ka yan, nagtitiar ka na nagtitipos yun Uni ba nugad, duwang guramoy. Pag nagtitipos iyan, pag nagtatagay na arugaan, ay, magano na ka mo? Magduda na ka mo. Pag nag-inom yan, arugaan, magduda na ka mo. Dapat ang lalaki, pag nag-inom, kapot gabos, dorokot gabos ang guramoy. Pag uminarog na ka yan, ay, magduda na ka mo. Ngayon, tsaro pa. Ang pag nakainom na baga, madaldal na. Ang iba bagang parainom, ang naturales sa kansaron lalaki, pag di nakainom, so daing ribo. Pag nakainom na yun, maribo ko na yan. Nakikipagdebate na yan pag nakainom na. Ngunit pa, kung diskumpiyado ka mo sa kainuman nindo na garing ngayon bako ni lalaki, pag nag-irinuman na ka mo, pagkataning mo, tapos ipinatong sukamot niya, sukamot kang barkada mo lalaki, ipinatong dyan sa piad mo, sa piad. Ano po kayo ni? Sa imong tabay. Pagkakain mo, so baka mong nakita mo, pigkakong naso sa iyang kamot, sa imong tabay. Diyan ka na, diyan ka na magduda na pag pinatong, tapos figuro hapiyap. Maray kami ni Manong Bronx. Pag nag-inuman kami, pigsaro kaming tukom, pero mag-atubangan kami bago kami magkatani.
Tabaka kung magkataning kami ni Manong Bronx. Baka tabian sa kuyang kamot. Ha? Maipatong ko naman sa sayang tabay. Serbisyo Asin Ripa. Darating ang aking kapiling at sa mga araw ang darating. Delikado talaga pag pinaibata ito. no. Bako sa happy up makuha mo do. Nangahadok ito. Bako sa happy up makuha ta do ma. Nangahadok ito nang kukugos pa. No. Inda. Uy, alas 8 na magayunan sa nagutan nagure-restoryan kita na onay kita magpapara-stress kang buhay ta. Yo, Pasko man. Sabi ko na nga ni ceasefire muna. Mga issue sa January na. Yo, nakulakon mga issue kaya lang titipon ko muna ta sabi ko sa in the spirit of Christmas sa January ta na ito. Magayon yan nagure-restoryan sa kita. Yo! Alas 8 na tabi mga tugang. So digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Merkules December 17, 2025. Sa pangaran po yan ni Maestro nila to na sa muyang GM si SM Sir Tony. Yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Si City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, si City Councilor Riner Burse, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila, sa Capos Bilo Lotto Outlet salamat, and sa Best Cafe Green 6-in-1 coffee. Salamat! Sa Saindo po gabos mga tugang. Sa mga parantabay niya to, salamat man. Paki-follow, like, and share na lang kan sa tuyang programa. Nga ni pong mahiling man kang iba. At yan, ang tabay po kamo sa programa. So tama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Yo! Sa Pasko Param na po ang sa inyong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutanay. Ringat po kita kabos ha. Adios amigos! Domo, arigato. Bye-bye! Serbisyo Asin Ripa. kapiling at sa mga araw pa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini
naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.